General Mary M. Samugyo. Ako po ang lingkod or Woman Cherry Flores at welcome po sa inyong programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Pilipinas. Magandang araw po sa ating mga listeners and viewers mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sama-sama po tayo ngayong hapon sa isang oras po na programa na kung saan ang ating pong talakayan ay tayo po yung magkakaroon ng legal na perspektibo tungkol po sa House Bill 10171 or yung tinatawag po nating UP Security Act at ano po ba yung magiging epekto nito sa kinabukasan po ng buhay ng mga estudyante po dyan sa University of the Philippines kung sakali po na ito po ay ganap na maisabatas. At atin pong mapapakinggan yung boses po ng mga lider-kabataan po ng inyong Supreme Student Council Society of the Philippines o SSCSP tungkol po sa House Bill na ito. Kasama po ang kanila pong inimbitahan na bisita na kanila rin pong ipapakilala maya-maya lamang. Pero bago po tayo magpatungo sa ating talakayan ay bigyan daan po natin ang ilang mga balita na amin pong inihanda ni Ms. Maridel Pilio mula po sa Philippine Air Force Civil Military Operations Group. Ang sandatahang lakas ng Pilipinas, kakampi sa lahat ng sandali, nangangalaga sa panahon ng trahedya, masasandalan sa panahon ng kaguluhan, kaagapay ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang inyong Armed Forces, puwersa ng mga kawal Pilipinong hatid ay totoong serbisyo. At para naman po sa ating AFP News, magde-deploy ang Armed Forces of the Philippines o AFP ng 5 medical teams para sumuporta sa health system capability ng ilang mga hospital sa National Capital Region o NCR, bunsod ng patuloy na pagdami ng COVID-19 cases. Sa isang press statement na inilabas ng AFP Surgeon General, 2 teams sa 5 medical teams ay mula sa Philippine Army, isa sa AFP Health Services Command at tig-isa rin sa Philippine Navy at Philippine Air Force. Bawat teams ay mayroong isang doktor, isang nurse at 3 aidmen. Ang Interagency Task Force for COVID-19 naman ang magdedetermina kung saang medical facilities sa NCR susuporta ang AFP Medical Contingent. Ang isasagawang deployment ay kahalintulad din sa naging misyon ng AFP sa Cebu at Davao nitong nakaraang taon na mas mataas pa sa kasalukuyang pagsuporta ng mga medical frontline workers sa mega swabbing at quarantine facilities sa Metro Manila. Kasalukuyan namang pinapabilis ng AFP ang proseso sa appointment ng mga bagong recruit na military doctors at nurses para mas mapalakas ang kapabilidad ng Medical Corps ng Armed Forces of the Philippines. Ako po ang inyong lingkod, Woman Cherry Flores, nag-uulat para sa Up Pilipinas. Ang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran. Para naman po sa iba pang mga balita, patay ang mga miyembro ng Squad 3 ng East Front Committee ng Henry Abraham Command ng CPP-NPA. Kasama na rito ang 3 nilang opisyal sa ikinasang joint operations ng Philippine Army at Philippine Air Force sa Barangay Dungeg, Santa Teresita, Cagayan nitong Setyembre 21 taong kasalukuyan. Ayon sa assessment ni 501st Infantry Brigade Commander Brigadier General Steve D. Crespillo na personal na pumunta sa encounter site, mayroon umanong isang main bunker at 5 sub-bunkers na maaaring makapag-accommodate sa nasa 12 CTJ rebels at malaki umano ang posibilidad na napatay lahat ng ito matapos na ikasa ng Air Force ang isang airstrike. Samantala, na-recover naman sa encounter site ang 5 bangkay ng CTJ rebels kung saan 3 rito ay kinilala na sina alias Titan, ang Vice Commander ng Front Operations Command na squad leader din ng naturang grupo, ang asawa nito na si alias Judel na tumatayong medical officer nila at si alias Marlon, ang political guide ng Squad 3 East Front Committee ng Henry Abraham Command. Bukod dito, na-recover din sa area ang matataas na kalibre ng armas, subversive documents at mga personal na kagamitan ng nasabing teroristang grupo. Samantala, nanawagan naman si 5th Infantry Division Commander Major General Lawrence Mina sa mga nananatili pa din sa loob ng armadong kilusan na sumuko na, yakapin ang kapayapaan at mamuhay ng mapayapa kasama ang mahal sa buhay. Muli ako po si Maridel Pilio, nag-uulat para sa Up Pilipinas.
Ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Kakampi sa lahat ng sandali, nangangalaga sa panahon ng trahedya, masasandalan sa panahon ng kaguluhan, kaagapay ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang inyong armed forces, puwersa ng mga kawal Pilipinong hatid ay totoong serbisyo. Thank you very much po, Ms. Maridel Pilio mula po sa Philippine Air Force Civil Military Operations Group. At para po sa ating mga listeners and viewers, tayo po ay napapakinggan sa DWDD AM 1134 kHz, GV AM 792 kHz dyan po sa may Central Luzon, DWLC 1017 AM Lucena, dito po sa GV 99.9 FM Lipa, Balisong Home Radio Batangas, DYMR 576 kHz, dyan po sa may Cebu. At tayo rin po ay napapanood sa ating mga partner carrying social media pages. Kasama na po dyan yung official Facebook page po ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-ELCAC. Ngayong hapon po mga kaibigan, magkakaroon po tayo ng legal na perspektibo tungkol po dun sa House Bill 10171 or yung tinatawag po nating UP or University of the Philippines Security Act. At ano po ba yung magiging epekto nito sa kinabukasan po at buhay ng mga nag-aaral po or estudyante sa loob po ng University of the Philippines kung sakali po na ito po ay ganap na maisasabatas. Atin pong makakasama yung ating mga kaibigan at partner po mula po sa Supreme Student Council Society of the Philippines, SSCSP. Kasama po natin si Sir Kim Sogilon. Sir Kim? Ay, magandang hapon, Ate Cherry. Muli po, mula Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila, kayo po ay nakatutok dito lamang sa Up Pilipinas. Kami po ang Supreme Student Council Society of the Philippines, serving the Filipino student by serving the Constitution. Ngayong hapon, makakasama niyo po kami at syempre hindi lang po ako ang inyong makakasama. Kasama po namin ang iba't ibang officer at leader estudyante mula Luzon, Visayas at Mindanao. Andito po ang aming National Advisor, ang napaka-supportive naming advisor na si Ms. Omnibel Gruba. Kasama rin po natin ang PIO ng SSCSP, Ms. Valerie Orjaliza, and the National Youth Leader, Mr. Paul Kaspak, and the Isabela SSCSP Chapter President, Christian Jake Beltran, at isang karangalan makasama namin ang isang napakagandang dilag, Presidente o President of Federation of Student Council of Aklan State University, Apple Jing Villanueva. And of course, ang aming special guest. Ito talaga yung pinakamabigat naming bonggang-bonggang special guest namin dahil legal perspective. No other than, we have Prosec Flosimer Chris Gonzalez. Before tayo pumunta doon sa ating topic for this afternoon, of course, magbibigay muna tayo ng update mula sa SSCSP sa ating mga tagapakinig. Andito po ang ating chikadorang SSCSP officer, Ms. Valerie. Yan. Maraming salamat, VP Kim. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, doon na naman tayo. Ako ang pambansang chikadora / PIO ng SSCSP, Valerie Orjaliza. Ayan, nandun tayo ulit. Unang chika. Ayan. We had a virtual roundtable discussion with our very own youth leaders and advocates, and it's about on how the front communist terrorist groups take advantage of the painful lessons from the President Ferdinand Marcos during martial law to recruit and eradicate university from their party. At tsak na maraming natutunan ang mga kabataan na nag-participate noong September 21. Ayan. Hashtag SSCSP stands for the truth. Ayan. Next is, susunod, listahan ng mga virtual courtesy, ayan, courtesy call of SSCSP National President, Ms. Daniela Castro at SSCSP Loving Mother and Advisor, Ms. Omni Gruba, to the CUP or City University of Pasay. Ayan, lumalaki ang ating pamilya dahil may TCU ka na, may CUP ka pa. O, saan ka pa? Hashtag partnership and collaboration. Yan, up next, at syempre, papatalo ba ang SSCSP Isabela?
Ayan ha, ilang linggo na kayo nakapaka-active nyo ha. Umaarangkada ang Isabela. The SSCSP Isabela chapter had recently concluded a Campus Peace and Development Forum last September 18, 2021. And it became an eye-opener to every students and youth who attend this forum. Hashtag SSCSP Isabela, hashtag SSCSP Ohana. And yes, hindi naman mawawalan ang SSCSP Palawan ng kanilang paglingkuran ang Palawan National High School sa kanilang Tactical Operating Wing West with PH, Philippine Air Force, and SSCSP Palawan. Hashtag tularan ang Palawan. Yes! And huli sa lahat, huli man sa listahan, ang talagang kaabang-abang. The SSCSP met and collaborate with the Blue Art Production for the first ever campus tour of a movie entitled NPA No Permanent Address. And it is coming soon. And speaking of coming soon, marami pa kayong aabangan sa SSCSP National at SSCSP all around the Philippines. Ayan, again, I am Dali Orhaliza, ang pambansang chikadora / PIO ng SSCSP National. Back to you, VP Kim. All right, thank you very much, VP Kim. I'll take it from here. Thank you, Dali. Galing pa yan sa research meeting ng kanyang thesis. So, maraming salamat sa energy. I hope na talagang well-updated kayo, no? So speaking of updates sa ngayong hapon na to, no, we will be talking about also, no, we invited the SSCSP President ng Isabela chapter namin kasi meron po kami mga magandang developments na nangyayari po sa ating mga universities sa buong bansa. At dugtong po ito, no, ng ating mga peace efforts na nangyayari sa university. So I will introduce Isabela SSCSP Chapter President, Kuya Christian Beltran, to actually update everyone kung ano yung magandang nangyari dito. Sir Christian? Hello, good afternoon po. Update po dito po sa Isabela chapter. So we had a Campus Peace Development Forum po last September 18. It was attended by 246 students coming from the Isabela State University. And the second good news po is the Isabela State University main campus and other campuses. The whole system po pala is was voluntarily surrendered po yung mga CTG books po from the university library po. And it's we are very, very thankful po kasi in this way it prevents the youth sa ginagawa nilang pambre-brainwash or panlalason sa kaisipan ng mga kabataan. It's a good thing din po para hindi na rin makapag-penetrate yung kabilang grupo dito po sa university namin. Sana wag natin hayaan na mas lumawak pa yung ganitong klase ng strategy ng kabilang grupo para makapaglinlang po sila. We are very thankful po because it's for the safety of the students, the youth, the next generation to build a better nation. Yun lang po. Thank you, President Jake, no, for that update in your statement of support and for giving us time, no. I hope po kasi Isabela State University na member din po, no, ng SSCSP sa naganap po na pag-surrender po ng Kalinga State University, no, na pag-surrender ng mga subversive books, no, na kasi grabe po yung ka-insidious, no, ang pag-recruit nila at pag-radicalize sa ating mga young people na ini-incorporate po nila ito sa curriculum, no, ng ating mga college students po. So kaya maganda pong balita po na sumunod po ang Isabela State University at hindi po namin pababayaan according to kay President Christian. So after po ng pag-surrender na ito ay patuloy po, no, magkakaroon ng leadership training, di ba, President Christian, ang ating mga members po sa Isabela State University, which I'm sure meron rin kayong ongoing ang university election, no, President Christian. So yes po. I hope manalo po ang partido ninyo. So, ayun po, following through po, no, from Isabela. Thank you so much, President Christian. Following from Isabela State University, kaya rin po namin inimbitahan ang aming magiging malapit na family member, ang presidente po ng Federation of Aklan State University Student Councils,
si Ma'am Apple Jean Villanueva po, at andito rin po ang kanyang secretary. Ma'am, would you like to share your insights po and support sa nangyari pong pag-surrender ng subversive materials sa inyong university? Thank you po. Thank you rin, President Christian. God bless the campaign. Ayan. Hello po. Una po sa lahat, maraming salamat po, Miss Omni, for inviting me to this interview po. And this is such a good opportunity po para sa amin na maipakita po yung suporta namin sa gobyerno po. And my insights would be the initiative of the government is really good dahil po this is a part of the mandate of the CHED, yung pag-surrender po ng subversive materials po. And this is a good way po na maiwasan po natin yung pag-penetrate po ng CPP-NPA po sa mga university, especially na po dito po sa Aklan. And ayun nga po, sabi po ng aming university president, whatever the kung ano man po ang hakbang ng gobyerno upang mapanatili po ang kapayapaan, lalong-lalo na po sa ating mga universidad, susuportahan naman po ng Aklan State University. Alright, thank you ma'am, thank you Pres. Yung niyo po bang secretary would like to actually share also ng kanyang insights about nangyari pong developments po sa inyong university? I'm sorry po, medyo mahina po yung internet connection niya. I just invited her po para makinig po sa interview po ngayong gabi. Alright, no problem ma'am. So thank you very much Ma'am Apple, and sana po simula pa lang po ito ng developments natin, hindi lang sa paraan ng pagtanggal ng mga subversive materials, pero sasamahan natin ng ating mga kabataan all the way po. Kung natanggal ito, syempre kailangan maipalit tayo na bagong ideology, bagong principles sa kanila po, and makakaasa po kayo, andito ang VP National at ako po as an advisor din si Sir Paul po, na hopefully masuportahan po namin kayo sa lahat ng proyekto at initiatives nyo po sa Aklan State University. So thank you ma'am, you can stay po hanggang po mamaya so that we can have open forum and dialogue po mamaya. So ipapasa ko na po kay VP National. Would you like to have a rejoinder before we start with the main discussion po? Yes, ate. Actually, di ba, nakakatuwa yun na may ganitong nangyari for the two universities from KSU and na dalawang universidad sa buong sa Pilipinas ang sumunod. Sana nga tumugon din yung ibang school sa unang panawagan natin noon na gayahin yung yung KSU at itong mga university na to ng Aklan at of course ng Isabela na mag-pull out din ng ganitong aralin na hindi dapat itinuturo sa mga kabataan. Kasi nga, sabi nga natin, ang kabataan, ang makabagong kabataan, ang pag-asa ng makabagong bayan. Dapat hindi sila tinuturuan humawak ng bakal. Dapat tinuturuan sila or minumungkahi na matuto silang humawak ng papel at ballpen para matuto ng tama. At hindi natin tinutulak ate yung itinutulak sa mga kabataan o inilalayo sa mga kabataan yung activism, but we support positive activism. Yun yung sinusuportahan ng SSCSP. Walang masama sa pagbibigay ng opinion, pero di ba nga sabi nga nila sa bawat kalayaan may kaakibat na responsibilidad, which is ate nakakatuwa. Ito rin yung topic natin this afternoon. And I believe Paul, ikaw ang karapat dapat mag-introduce nito ng topic natin ngayong hapon. Paul, our national youth leader. Hindi ko masabayan talaga yung energy. Grabe, nakakakilabot yung suportang natatamasa natin sa mga estudyante sa Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon po, napakaganda ng ating talakayan. Bagamat isa po ito sa mga talakayan na iniiwasan ng karamihan, ngunit walang takot natin ihahandog sa mamamayan dahil bitbit natin ang katotohanan, nasa panig tayo ng katarungan. So siguro po kailangan lang maunawaan ng kabataan na hindi pa huli ang lahat. Kailangan natin ipakita sa kabataan kung ano ba ang nangyayari sa lipunan.
Kailangan natin ipakita sa kabataan na ito ang katotohanan at kailangan natin ng legal na perspektibo upang maunawaan ng kabataan kung ano ang importansya ng mga ginagawang hakbangin ng gobyerno at ng lipunan. Dahil hindi po lahat pwede natin ipaalam sa publiko. Ngunit ang maaasahan natin, lahat ng ginagawa ng gobyerno ay para sa kinabukasan ng mamamayan. Kaya po nandito ako, malugod kong ipinapakilala ang isang public servant na walang takot at maaasahan, si Prosecutor Chris Gonzalez. Okay. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon po, Omni, Kim, and of course, bumili mo kanina sa energy ni ng PIO natin, talagang hyper. I would like to thank the advisor and leadership of the Supreme Senate Council, Federation of the Philippines, for inviting me to this program. Now, I would like to give a background there on the House bill na pinupush mostly by Makabayan Black legislators. Background there. Noong 1989, nagkaroon ng kasunduan ang Department of National Defense at ang UP. Kasama dun sa mga kasunduan na yun is the prohibition of entry of PNP, AFP, and other law enforcement agency personnel in all campuses of UP. And then andito pa yung prior notification on the entry of police and military units in all UP campuses. Recently, itong taon lang, DND Secretary Lorenzana decided to abrogate the agreement. Ibig sabihin, umatras po ang DND dun sa agreement. On the basis that there are facts or hindi may pagkailang mga katotohanan na merong mga recruitment ng CPP-NPA na nangyayari sa loob ng mga campuses ng UP. Napakahaba ng listahan ng mga estudyante ng Universidad ng Pilipinas na nangamatay sa mga illegitimate encounter, mga naaaresto. At ang bottom line nito, ang mga nasirang kinabukasan ng mga kabataan dahil sa pangre-recruit ng CPP-NPA sa loob mismo ng campuses ng Polytechnic University of the Philippines at ng University of the Philippines. At dahil dito, minabuti ng DND to abrogate the agreement in order to protect the students of the UP from further recruitment by the CPP-NPA into the ranks. And then here comes some of our legislators. They would like to institutionalize the UP-DND agreement, which was abrogated by the DND. Kumbaga, ang nakikita nating unang ito opinion ko, gustong gawing legal ng ilang mga kongresista ang isang agreement na umayaw na yung other party. Pilitan. May mga sumisigaw dyan, ayaw namin ng diktadorya, pero namimilit sila sa pamamagitan ng Kongreso, pipilitin nila yung gobyerno na mag-enter into an agreement. Ayaw na nga ng gobyerno. Nag-abrogate na nga, tapos eto, institutionalizing the UPD and the Accord. So, it's just saying, patay na yung subject matter, bubuhayin pa. Ang masaklap, pipilitin mo yung kabilang party to enter into an agreement, ayaw na nga. Now, if we look at the law, dapat maintindihan ng mga magulang, maintindihan ng mga taxpayer, ipasok ng mga amendments sa Republic Act number 9500 or the University of the Philippines Charter of 2008. Karamihan ng provision ng batas ay nagsasabing prohibition, limitation, prior notification,
kung pag-iisahin natin itong mga gustong mangyari ng Kongreso, lalo na ng Makabayan Bloc, they would like to limit the powers of the law enforcement entities, PNP, and the Armed Forces of the Philippines, as far as UP is concerned. Kapag sinasabi nila, nasa UP kami, off limits ang Army. Kung gusto pumasok ng Army at Police, magpaalam muna kayo. Aba, the last time I checked, lahat ng UP campuses ay nasa teritoryo pa ng Pilipinas. Paki-check nga uli kung kung biglang nagkaroon ng foreign territory sa loob ng Philippine Archipelago. Kasi pagkakaalam ko, ang UP Diliman nasa Quezon City. Pilipinas yan, di ba? Tapos sasabihin mo, Philippine National Police, bawal pumasok sa loob. Pasensya, pero sasabihin ko to, anong kalokohan yan? Pag may nagpapayan sa loob ng UP, what do they expect? Tatawag ang Quezon City Police, Chancellor, magre-responde lang ho kami. Ay kung hindi pa, kasi sinabing magbigay mo na kayo ng letter, pagdating ng Soko, mabaho na yung bangkay. Yung mga ganong ka-absurd ba? Kung may sumabog na bomba dyan, hindi pwedeng mag-responde ang EOD. Kasi sabihin ng UP, magpaalam mo ng EOD bago kayo mag-responde. Eh merong mga insidente ng emergency na seconds lang, minutos lang, kinakailang nandun ang nagre-responde sa loob. And then, anong gustong mangyari nitong batas? Gusto mangyari nitong batas sa nagbibigay ka ng special treatment. Eh what if maisipan din ng ibang grupo, ng ibang eskwelahan na magpaalam ho muna lahat bago pumasok sa school namin. Kasi meron tayong principle sa batas na pag pinagbigyan mo ang isa, pagbibigyan mo ang lahat. At wala tayong batas sa Pilipinas na nagbibigay ng special privileges. Ang naintindihan ko lang rito, ano ba ang paramount consideration natin? Sa opinion ko, sa pananaw ko, ganito. Kung magpapaaral ako ng anak sa UP, bilang magulang, ang ini-expect ko, gagraduate ang anak ko sa loob ng 4 na taon, magtatrabaho at magiging productive citizen ng Republika ng Pilipinas. Bilang magulang, hindi ko pinapangarap na yung anak ko, pag-aaralin ko at magiging NPA. Ngayon, as to the safety and security of the entire country, do we need to limit the powers of the PNP and the AFP? The answer is no. Our existing laws already provide for the check and balances. There is no need to give special treatment to UP kasi meron kasabihan nga ang kuha natin dito is the UP-PNP Accord is already obsolete and it serves no purpose for the general welfare of the Filipino people. It will only serve the purpose of those who would like to avoid the law. Kung talagang walang nangyayaring hindi ho labag sa batas sa loob ng mga UP campuses, bakit ho kayo takot na takot sa polis? Yun lang ho. Di natin kinakailangan mag-uusap ng legalidad rito. Yun lang ho sagutin ninyo. Kasi ang mga taong natatakot sa polis ay yung may mga ginagawa hindi ho maganda. Ang takot sa military is yung mga terorista ho na may ginagawa hindi maganda. Kasi kami, mas gusto namin may pulis dun malapit sa lugar namin kasi safe kami. Eh kung ang tingin nyo sa pulis kalaban, ano ho kayo? Sagutin nyo muna yung tanong na yun. Kung ayaw nyo sa pulis at military, ano kayo? Pag hindi nyo masagot yun, pangalawang tanong, ano ang tingin niyo sa mga estudyante ninyo na you can sleep at night putting at risk the lives of your students? Specifically, yung inaalaw ninyo
under the guise of academic freedom, yung pagre-recruit ng CPP and pay sa mga estudyante ninyo. Then sasabihin ninyo, don't tell me, proud kayo at naging NPA yung mga alumni ninyo ng klase yan. Read the charter of the UP and the PUP. Never in the charter na nagsasabing you aim to educate your students para sila ay maging mga miyembro ng teroristang grupo. Sa charter ng mga universities nakalagay that academic excellence, critical thinking, yun ho yung pinopromote natin. I am an educator for 15 years. 15 taon ho akong nagtuturo. At bilang teacher, alam ko na hindi ko ituturo sa mga estudyante ko yung maging rebelde sila, yung umawak sila ng armas. Naawa ho ako sa mga magulang na nagtatrabaho. Sa mga magulang na nag-expect na mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak. Tapos ilalagay niyo sa kapahamakan. Now, with that, I think you have a liability. Remember, directly or indirectly, if you promote acts of terrorism, recruitment for terrorist organization, you're liable. So mag-ingat-ingat po kayo dito sa batas na ito. Hindi ko dapat ipasa ito. Why? Because this is inimical to the welfare of the students. Ang tanong, gaano karaming mga taga-UP pa ang gusto nito? Minority lang ho. Sa palagay ko, minority. Pero itong minority, ito yung maingay. Yung mga ayaw, ito yung matahimik, ito yung gustong mag-aral. Yun ang pakinggan natin. The voice of the silent majority. Wag ko yung the voice of the noisy minority. Yan, titingnan pa ho natin yung isang puntong yon. Now, dumako naman ho tayo dun sa point na is there human rights violation if the PNP and the AFP are allowed to freely go in and out of the UP campus? I think not. Because the AFP is not a suppressor of civil or political rights. The AFP is the defender of the civil and political rights. Same with the PNP. Kung meron man ng mga police o military na nagkakamali, ang pagkakaalam ko, napaparusahan naman sila. Yung police na nag-viral na bumaril nung magnanay na yun dahil sa away lupa, he was convicted. Meron na tayong batas para doon. Huwag mo nating lahatin. Because when you say you prohibit the PNP and the AFP inside UP campuses, that's wrong. That is inherently wrong because the PNP has jurisdiction for taking care of security sa bansang Pilipinas. Kaya sabi ko kanina, unless UP is in another state or another country, then you can do that. But as long as UP is within the territory of the Philippines, you cannot prohibit the PNP and the AFP from doing them. Hindi ho kayo alien na territory. Nasa Pilipinas pa rin ho kayo. Pangalan pala ho ng universidad nyo, Universidad ng Pilipinas. Hindi pa ho nagbago yung pangalan ng universidad na yun. Now, as a protector of the people's lives, I'm reading from a statement given by General Naknak of the AFP Human Rights Office. The AFP has a solemn duty to respect human rights, and these rights of the people are respected by the military. On academic freedom naman, I would like to state for the record that our Supreme Court has already determined academic freedom on four areas. Number one, the university may choose kung sino yung magtuturo, ano yung ituturo, paano ituturo yung mga subject matter, and who may be admitted to study. Sa apat lang po yun. Academic freedom encompasses the freedom of the school to determine who may teach, what may be taught, how it will be taught, and who may be admitted to study.
Other than that, academic freedom, the state has the power to regulate. The state has the obligation to protect its people, and we cannot. And our constitution already provides for check and balances to prevent abuses. We do not need this bill to limit the powers of the AFP and the PNP from discharging their mandate of serving and protecting the people of this country. And with that, maraming salamat po. And ulitin ko lang, meron ng Supreme Court decision in USA versus Son, Raymond Son et al. Versus USA, and Kudya versus Superintendent of the PMA, decided in 2018 and 2015 respectively. So settled na po itong issue that you cannot invoke academic freedom and at the same by limiting the powers of the AFP and the PNP. Wala pong connection. So the premise for this law is flawed, and I hope our members of the House of Representatives can understand this fact, and they will think of the future of the children studying in these universities. Thank you very much, and stay safe. God bless everyone. Right. Thank you po, Attorney Gonzalez po, for this very informative na discussion po patungkol sa House Bill 10171 or Security Bill institutionalizing the UPDND Accord. Alam niyo po, Kim and Paul and Ma'am Apple, I personally invited Prosecutor to actually discuss this because we can get really lost sa emotional implications ng UPDND, institutionalizing this UPDND Accord. But we really have to understand the technicalities and the legal implications sa ating mga kapwa leader estudyante. Kaya thank you very much for Prosec for really indulging us this afternoon. So we'll be opening the floor po for the open forum. Kim and Apple or Paul for the open forum with Prosec. Thank you po. Yeah. All right. So guys, yes, who would like to open the open forum? If you have questions like Apple, napakagandang Apple, isa ring kutis Koreana. If you have questions, pero nakakatawa yun ate kasi nung actually tama ate, conflict talaga yung gusto nilang ipasa. Kasi, di ba, remember ate, nagkaroon ng parang something dun sa Quezon City at UP Diliman. Yun sa boundary ng Cruz na Ligas. Cruz na Ligas ba yun? Tama ba? Basta yun yung boundary na yun. Eh kung ipapatupad nila yung UPND Accord, hanggang saan yung limitation nung area nung ipapatupad nila yon, di ba? So hindi clear, at saka lagi nilang sinisiksik at pinipilit talaga doon, lalo na yung mga congresswoman na nagpupumilit na ipasa yan. Academic freedom, red tagging, Diyos ko naman, paulit-ulit na. At tandaan po natin, hindi naman po special ang hindi naman po siopaw ang UP Diliman. Hindi po yan special. Okay? So wag natin gawing special ang UP Diliman sa iba pang university sa buong Pilipinas. Diba Paul? O VP, Kim, tama yan. No? Ako gusto ko lang magsabi ng 3 punto. Unang-una po, ang primaryang basihan natin dito, mga testimonies. Meron po tayong mga solid facts. Hindi po itong mga haka-haka na napapanood sa YouTube o sinasabi lang ng kung sino-sinong akala mo naman talaga totoo ang sinasabi. Diyos ko, kailangan po nating magising, kailangan nating maunawaan ang mga nangyayari sa lipunan natin. Katotohanan to, pinoprotektahan tayo ng Estado. Ikalawang punto po, hindi lahat ng hakbangin ng Estado ipapaalam sa publiko. Bakit po kaya? Dahil iniisip ng Estado na protektahan tayo. Sa paningin po ba natin? Puprotektahan tayo ng Estado. Kapag sinabi namin, nandiyan yung kalaban, syempre aalis yan. Nag-isip naman po tayo, nasasabi tayong mga scholar ng bayan. Ikatlong punto po, kung ang talagang basihan po natin ay seguridad, ngayon pong pandemya, napakalakas po ng implikasyon ng violence. Bakit hindi po kaya magsulong ng isang mekanismo na gagana sa Luzon, Visayas at Mindanao upang mapangalagaan ang kapakanan
ng bawat isa. At hindi lang ng isang sektor na wala naman talagang tiyak na basihan kung ano yung pinaglalaban. Di ba, Ma'am Omni? Right. Before I give my insight, it's very passionate, no? Yan yung impact ni Prosecutor Gonzalez, naging passionate yung mga kabataan. So, I think before ako magbigay ng my own feedback and question kay Prosec, Ma'am Apple, no, from Aklan University, would you like to have a rejoinder, no, sa mga, actually, Ma'am, sila ay mga State University Student Council Presidents din, VP, si Paul, at the same time, si Kim also is also a president na kanyang sariling University Student Council like you. So, hindi lang sila basta member, so they know what they're talking about because State University and UP. So, ikaw ma'am, bilang isa ka rin miyembro ng isang State University at leader estudyante ka doon, ano pong naging insight ninyo or kami tatanungan ba kayo kay Prosecutor? Ma'am Apple? Thank you, Paul. Ay, okay po. Unang-una po sa lahat, medyo ngayon lang po ako naging pamilyar sa House Bill number 10171. Pero nababasa ko naman po yan sa mga news. And Prosec Gonzalez, hello po sir, magandang gabi. May mga punto po siyang ipinresenta bago lang po at talaga namang may basihan naman po. And yun nga po, sabi ko, nung kahapon po during our courtesy call, naibahagi po ng aming university president na may dalawang kinakatakutan po ang university. Unang-una po ang mga pulis at pangalawa po ang ambulansya. Kapag pumapasok po ng universidad, natatakot po sila. And I think this is the high time for us to put our trust to the Philippine National Police dahil nasa iisang goal lang po tayo, isa lang po ang objective natin, and that is to maintain the peace that we are trying to have within the university. At yun nga po, sabi ko nga po kahapon, we can always be critical in so many ways. Napakaraming paraan po para maging critical thinker po tayo, lalong-lalo na po ngayon na ang mga resources, ang mga impormasyon ay readily available and accessible po in several platforms. And the thing that we should do, the thing that we are responsible of is to do fact-checking and do some extensive readings po. And that stuff does not require us to necessarily sacrifice our lives para po sa pagmamahal sa bayan. Yun po. Ganda ng insight ni Ma'am. No? So, there's no problem with being critical. So, yes po, Prosec. Thank you, President. Prosec, you have already joined us. Yes, in our courtesy call with the ASU University President kahapon, sabi nga nila, sa panahon ngayon, talagang takot na takot sila sa dalawang bagay. Ang pagpasok ng pulis at ambulansya sa Aklan State University dahil there was a time then daming taga-ASU yung na-quarantine dahil sa COVID. Kaya every time makarinig sila ng sirena ng ambulansya o ng patrol car, blinker ba, isip nila sino na naman nag-positive. But other than that, the President said, si Dr. Emily Arangote, under normal circumstances, they welcome the presence of the Army and the police in their campus because it makes them feel safe. So yun po yung nakakataba ng puso pakinggan on the part of our police and the military na kasama natin kahapon because naintindihan ng mga taga-ESU ang trabaho ng police at military. Yun lang po. Thank you. Ate, mag-a-add lang ako. Go ahead. Yung sinabi ni Prosec kanina, kung wala ka namang tinatago, o wala kang ginagawang masama, wala kang dapat ikatakot sa Armed Forces of the Philippines, sa police natin. Totoo yun, ate, di ba? Tingnan nyo na lang university namin. Yung university, Taguig City University. Tingnan nyo
tapat namin, Hall of Justice. Nasa tapat din namin ang Camp Bagong Diwa. Nasa gilid namin ang Coast Guard. Tumingin na lang kayo sa Gate 3, 'di ba? Ang Taguig City University na papalibutan ng militar. Pero may academic freedom ba kami between military and university? Yes, we have. Actually, sila ngayon nakaka-partner namin when it comes pushing our activities, when it comes to leadership activities. Wala kami naging problema sa kanila. Napaka-suportado ng AFP at ng PNP sa lahat ng activity ng mga university, especially ng Taguig City University. Wala naging problema doon. Kaya kung natatakot ang UP Diliman sa presensya ng ating kapulisan at ng buong AFP, aba, may tinatago yan. Ano yan? So, totoo yun, no? In a debate, kasi it's really important na one of the things if you want to debunk something na mabaprocess is you actually have to see if something is applicable to this particular area. Diba? Parang hindi mo natutunan niya kay Prosecutor kanina, parang ang ina-advocate lang ng bill is only applicable to UP campuses, diba? So with that, no, I just want to connect this, Sir Prosecutor. I have a question since kinuwento na rin ni Kim yung sitwasyon nila sa TCU, no, napapaligiran sila ng mga government agencies, no, na related to security. So Prosecutor, given this will be passed, no, just want to inform everyone that one of the primary proponents of this are Makabayan Bloc and the representative of the youth, no, Kabataan Party List. You can actually see the notes. It's Sara Ilago who's actually pushing for this. So, sir, given this would be passed, successfully passed, can we actually question the constitutionality based on sa equal protection of laws? Kasi ang concern ko, sir, kung matatas po ba ito, pwede bang gamitin ni ESU, andito yung presidente nila, si TCU, andito rin yung presidente nila, pwede po ba rin ang gamitin din to given there's gonna be a protection, given, no, worst case scenario, magkaroon quote-unquote na military abuse. Can they use this, sir? Kasi yun ang ina-advocate nila sa security bill. Pero ang nakalagay kasi sa bill, UP lang. So, PNP, for example, in the future, sir, may mangyari sa ASU, tsaka TCU and DAVSU. Can they use this bill, the security law, for example, in the future, to protect themselves, process? Ang opinion ko niyan, because of this juncture, wala ka na renders an opinion on the worst case scenario na maipasa yung bill into a law. Worst case scenario, of course, we can question the constitutionality of the law. That's one. Second, this particular law cannot repeal, it cannot modify, it cannot alter the laws that creates the Philippine National Police or the Philippine Army for that matter. And this law cannot limit the state in the exercise of its mandate to protect the welfare of the people. So, what can they hope to achieve sa batas na to? What they will only achieve is to leave a legacy of their desire to put at risk our children and our students. Yun lang naman ma-achieve nila. This law will become infamous. It will be a legacy to their many years of deception and, fighting for a cause na they are denying na wala silang tie-up sa ganitong mga teroristang grupo. Pero lahat ng ginagawa nila is intended to help the terrorist groups, directly or indirectly. Now, I am saying this based on the first-hand accounts of several former rebels who have been there, who have done that. Yun yung sabi, they cannot refute that because galing sa mga dating kasama nila. So, as to your question of what our remedies will be, we have all the remedies to question the law.
But I am very confident that this law will not be passed in Congress because ako ay nagtitiwala sa ating mga kongresista at mga senador na sa puso nila, sa loob-loob ng in their hearts of hearts, they have this love for the country and for our children. Because if ako bilang isang botante will say, lahat ng senador na aproba sa bill na to will not have my vote. Because basically they do not have the heart for the Philippine youth and the people. That's my personal opinion. Paano ko iboboto yung isang kandidato, isang senador na walang pagkalinga sa ating mga kabataan, sa inyong mga kabataan, sa kinabukasan nitong bayan. Thank you. So there's another question po. So for example, sir, kasi yung mga inisip din namin, process. So for example, sir, yung mga worst case scenario again, kasi we wanted to post for this para po sa mga nakikinig mo. What we wanted to ask para makatulong sa mga kapwa namin, lider-kabataan sa UP, tsaka PUP, no, we're actually pushing for this. Sir, for example nga, no, ma-push ito, ma-approve. So, marami po may nangyari sa loob, no? Ma-under siege sila ng mga Taliban or ISIS sa loob po ng, they're gonna be fighting sa loob ng UP campuses. So, pwede po bang magiging hindrance po ba ang security law or security bill in the future sa AFP to rescue our fellow students sa loob po ng UP campus? Okay. Hindi naman natin hinihingi pero if there will be a such event na magkaroon ng mga ganyang crisis sa loob ng any of the UP or PUP campuses, our security forces will do their job of rescuing the students and the professors there, and the staff. And the security bill cannot prevent the Army and the PNP from doing a rescue operation. That's very clear. Pangalawa, this law will not also protect fugitives. Baka worst case scenario, tinitingnan natin, what if may magtago na may mga pending warrants sa loob ng UP? Sabi kasi dito sa proposed bill, pag nag-serve ng warrant, kinakailang magpaalam. Paano tayo nakakasigurado na hindi mag-leak out yung operation ng pag-serve ng warrants? Saka under naman sa criminal procedure, pwede namang i-serve ng warrant at any time of the day or night within the jurisdiction of the Republic of the Philippines. Special lang pag yung wanted nasa UP. Kaya ito hypothetical to. So in my opinion, this law cannot prevent our law enforcement officers from serving the warrant, and it will not protect those who would like to take advantage of the law in any way, because whether we like it or not, this law will be prone to abuse. Sabi nga ni Eric, magkakaroon ng safe havens ng mga kalaban ng gobyerno sa loob ng UP pag naipasa itong batas. But then again, we will ensure that this will not happen. That's what we can say right now. We will make sure that this will not happen. Thank you po. Thank you, Prosecutor, for answering my question po. All right. Thank you so much po, Prosec, for answering those questions. Of course, we would like to know as well an opinion or insight naman from military side. Since andito si Ma'am Cherry. Ma'am Cherry, would it be okay if you're going to ask, kung may katanungan ka po, pwede ka po magtanong? Yes, VP Kim, maraming salamat. Pero tayo kasi inaabot na ng oras, no, sa ating radio station lang naman, sa dalawa lang naman. Pero tuloy pa rin tayo online. Mga kaibigan, tayo muna po ay magpapaalam sa dalawa po nating partner radio station na nagka-carry po ng ating palatuntunan dito po sa GV 99.9 FM, di pa?
Dyan po sa GVAM 792 kHz dyan po sa may Central Luzon sa Pampanga. Abangan nyo po muli bukas. So araw-araw po yung ating palatuntunan na Pilipinas sa parehong oras, 5 to 6 p.m. At maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay. So tuloy po tayo mga listeners po and viewers natin sa ating online platform. So tuloy po ang ating palatuntunang Pilipinas. So kasama nyo pa rin po ang ating mga lider-kabataan from SSCSP, kasama po si Prosecutor Chris Gonzalez at yung ating pong mga student leaders from Aklan State University. So ayan, balikan ko lang yung nabanggit kanina ni Prosecutor Chris, no? Kasi ako, actually lahat ng tanong na nilista ko is nasagot naman na comprehensively and extensively ni Prosecutor yung mga possibility na worst case scenario kung ito ay maisabatas, formal na maisabatas at kumbaga magamit. At tama yung sinabi din ni Sir Eric Almendras na kung sakali na ito ay magiging formal na batas, magkakaroon talaga ng safe haven at kumbaga magkakaroon ng malakas na breeding ground, no? Yung Communist Party of the Philippines, New People's Army. At of course, kasama na dyan yung kanilang mga printing organization. At gayon din sa ating mga listeners and viewers at gayon na rin sa ating mga kasamahan from SSCSP. Gusto ko lang reiterate yung naging statement kahapon kasi kahapon nakasama natin yung Director ng Student Services Affairs ng Kalinga State University, si Dr. Marilu Alangag. So yun, nakasama natin siya. At sinabi niya doon kahapon na walang problema doon sa relasyon ng AFP and PNP kasama yung buong institusyon nila sa pagsasagawa ng ilang mga aktibidades. So kung mapapansin natin, kung pwede nyo balikan doon sa ating Facebook page, sinabi niya doon na bakit tayo matatakot sa AFP and PNP kung ito ay talagang mga partners natin for peace and development. Ako personally, I'm not stating this as a military personnel or part ng military. Pero prior kasi entering the military, syempre civilian muna ako. So ako, nakita ko na partner din kasi namin ng military. So ako nakita ko na based din sa historical background, malayong-malayo ang military noon at sa ngayon. Hindi basta-basta mamamatay tao kasi alam natin na may batas na talagang mapaparusahan yung kung if proven guilty, mapaparusahan at matatanggal sa serbisyo yung mga magvo-violate sa human rights, yung basta-basta ka na lang papatay. Like yung binanggit kanina ni Sir Chris, no? Nangyari yun sa Tarlac, sa probinsya ko pa, no, yung pinatay dahil sa awayan ng lupa. At meron dito sa NCR yung binaril yung isang nanay na na-witness pa ng mga bata. So ang ating government, particularly yung AFP and PNP is merong mga batas, may mga legal measures tayo na sinusunod diyan. So ang ano ko lang din, ang isa pa sa rejoinder ko is iisa lang yung constitution natin, iisa lang ang government. So hindi natin siya pwedeng gawing dalawa, hindi tayo pwedeng gumawa ng sarili nating empire, no? Doon sa sarili nating pamamaraan, sa sarili nating batas. So ako personally, hindi naman din ako galing sa mayaman na pamilya, pero nag-decision kasi ako na if I'm going to join dun sa pag-agitate, pag-i-incite sa mga kabataan na magalit sa pamahalaan na gamitin, why not gamitin ko na lang yung oras ko to study hard, to finish my studies, to, alam mo yun, to improve myself. Kaysa naman sa piliin ko, di ba? Piliin ko na mag-aklas, sumali sa, I'm not against activism kasi nung college ako is, din ako, mapagpuna rin sa ilang mga services ng government. But then again, ang kailangan kasi nating bantayan dito is not really refuting yung concept ng activism. Ang kailangan kasi nating bantayan, baka kasi mga kapatid nating kabataan is mahila sa armadong hidwaan, mahila sa bundok, wherein mapapalayo sila sa pamilya nila, magre-ripple out na yan eh. Mapapalayo sila sa pamilya nila, mawawasak yung kinabukasan nila, mawawasak yung relasyon nila sa mga magulang nila. So, alam mo yan, yung parang turning point ng buhay mo. So, di ba tayo ng mga kabataan is nandoon yung pagpuna, yung
pagsasabi ng mga nakikita nating pwedeng improve at mali sa sistema ng ating pamahalaan. Mag-start tayo sa ating local government, sa ating mga universities na kinabibilangan. Hindi naman kinakailangan na agad-agad is malaki. Big change. Ika nga, sa sarili muna tayo mag-start. Doon tayo sa sariling pagdedesisyon. Paano natin mas mapapa-improve, mas mapapalawig yung kaalaman natin as a student. No? Hindi tayo pwede kasi basta-basta na mag-incite ng hatred and violence sa kapwa natin kabataan. So hindi yun yung kumbaga tamang landas. Naalala ko tuloy si Ma'am Gonzalez last week, yung sa values natin, no? So napakaganda yung siguro kinakailangan, Ma'am Omni, balik din natin yun as part of SSCSP program, yung values integration program natin. Kinakailangan siguro yun. Siguro wala na akong masyadong tanong kasi na-explain na mabuti ni Prosecutor Gonzalez, no, na worst case scenario, ano ba yung pwedeng mangyari sa ating mga kabataan, no, pag ito ay formal na naisabatas. Yung nga, magkakaroon ng safe haven for recruitment and a propaganda scheme yung grupo ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, kasama rin, no, yung kanilang printing organization. So yun lang po, Miss Omni at VP Kim, maraming salamat. And thank you very much, Ma'am Cherlino. So I think we have mag-wrap up na tayo. So I am very grateful na you indulge us, Joseph, kahit very short po yung notice ng invitation. Sa akin po mahalaga kung ano bang goal natin sa discussion natin ngayong hapon na ito is really enlighten, no, our fellow youth leaders, no, na ingatan yung ating mga leader kabataan na itong security bill can actually mas makakapahamak yung kapwa natin leader kabataan. So, and we wanted to persuade everyone, our fellow youth leaders, not through emotions, no? Not through unfounded fears, at hindi to, walang factual basis. That's why we invited Prosecutor Gonzalez, who's also the chairperson ng RTF-ELCAC 6. He knows what he's talking about. Importante sa ating mga leader kabataan that we don't just support a particular cause based on emotions, based on unfounded fears, and walang facts. Kailangan mag-decision tayo, sumuporta tayo ng mga particular bills, no, na based sa facts and law. That's why we invited Prosecutor Gonzalez. We have to listen to people like him. Kasi ikakapahamak po ng kapwa natin leader kabataan yan. Sabi nga ni President Apple, no, magpupunod sila sa armed conflict. And as student leaders, we have the responsibility to know these things kasi tayo yung mag-believe sa kanila. So yun lamang po, and we have to wrap up VP to actually invite everyone to have their purpose. VP. All right. Everyone, thank you so much, Ate Omni. Siguro umpisahan ko na lang, ako na lang mag-uumpisa ng parting message, no. So sa akin, magiging parting message ko actually mensahe para sa lahat ng mga nasa Kongreso na tatalakay nitong batas na to. Siguro ang mananawagan na lang ako sa kanila sa gawin nila yung tama at naaayon at isipin din nila hindi man ngayon yung mga anak nila ay nag-aaral sa UP Diliman, isipin nyo na lang in the future, hindi nyo masasabi kung yung kaapu-apuhan nyo sa tuhod, sa kalingkingan, mag-aral sa UP Diliman, ano na lang po yung mangyayari pag naipasa yung batas na ito. So, sana po gawin po natin ang batas o ang dapat gawin sa especially sa batas na ito. Yun lamang po. So, Paul, any parting message for this afternoon? Ayan, GP Kim. Ako naman para sa kabataan sa kabuuan, no. Isa lang po yung mensahe natin para sa kabataan. Isipin po natin yung bagay na ito, bakit kaya ginagawa ito ng gobyerno? Ano kaya yung basihan natin? Available po yung information. Hindi na po natin kailangan manghula. Hindi po natin kailangan refer sa YouTube. Hindi po natin kailangan magtanong sa mga politiko na ang basihan nila ay yung ideolohiyang wala naman talagang facts na susuporta. Visit po the RTF-ELCAC website at mauunawaan po ninyo kung bakit pinaglalaban natin to, kung bakit sinusulong natin to. Dahil nandun po yung katotohanan, nandun po yung mga nangyayari sa lipunan na hindi alam ng publiko, na maswerte tayong nalalaman ngayon. Okay? Right.
Sige. Thank you so much, Paul. And of course, any parting message po? Huhuli ko na si Prosec para mas mabigat ang bagsak. Apple, ang ating Koreana from Aklan. Opo, medyo na lumalaki na po yung tenga natin kasi parang kanina pa po ako nakakatanggap ng mga papuri mula po sa ating VP, Mr. Kim. Maraming salamat po. Gusto ko lang pong ibahagi during the turnover po of subversive materials, nagpadala po ng sulat ang Aklan PPO sa Aklan State University, and as part of the Board of Regent, I am grateful for that gesture po ng ating kapulisan, respecting the academic freedom of the university to voluntarily surrender the subversive materials to the RTF-ELCAC. At sana po ay maging halimbawa po iyon na pwede din naman po pala na magkaroon ng magandang relasyon po ang universidad at ang ating kapulisan. And yun po, as a parting message, nagagalak po ako na maging bahagi po ng itong programa. Maraming salamat po. At gusto ko lang pong ipaalala po sa ating mga kapwa kabataan at tagapagpakinig ng Pilipinas na sana po sa mga hindi pa po nakakapagparehistro, magparehistro na po tayo. We only have 5 days left po, at yun nga po, palagi ko pong naririnig, na may mga iba po kasi tayong eligible voters na hindi po nagpaparehistro dahil sinasabi po nila na, ay nako, isa lang naman ako. At saka hindi naman makaka-apekto yung boto ko kapag magparehistro man ako o hindi. Pero kailangan po nating alalahanin at we should always bear in our minds that your vote could be the tiebreaker. Kaya sana po magparehistro po tayo. Yun lang po. Maraming salamat po, Miss Omni, Sir Kim Sigilon, Sir Paul, Miss Cherry, Prosec. Maraming salamat po at sa aking USC Secretary na naandito po. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. All right, thank you so much, Miss Apple. And next we have, of course, eto na. Prosec, for parting message po para sa lahat na nakikinig sa atin ngayon. Thank you, Kim. Omni, Paul, and Cherry. It's my privilege to be with you this afternoon. And I would like to reiterate that we are appealing to our congressmen and our senators not to pass this bill for the sake of our children and for the Filipino youth. Instead, why not pass a law strengthening the security of all the higher education institutions and for the inculcation of the subjects na nationalism and subjects to promote patriotism in our schools. Instead of passing a law prohibiting securing our universities, why not pass a law that will integrate yung ating law enforcement and emergency services within the campus structure so that we can secure our higher institutions of learning. Why not pass a law that would strengthen the anti-terror law inside the campuses, inside our universities? Yun po dapat yung iniisip natin, yung mga batas na magpoprotekta sa kabataan and not the laws that will put them at risk. So once again, I would like to express my appreciation and gratitude to SSCSP for your advocacy, for making a stand in behalf of all the Filipino youth and the students in this country. Sana you will continue your volunteerism from here onwards. Kasi
mahaba pa po ang lalakbayin natin, and hoping to see you at that very end when we can put an end to the local communist armed conflict. Once again, good evening. Stay safe. All right, thank you so much po, Prosec. Maraming salamat po. Muli po sa lahat po na nakikinig mula Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Nais po namin kayong imbitahan makiisa sa Supreme Student Council Society of the Philippines. Just follow our page, our Facebook page. Maaari po kayong magkamiyembro sa lahat po ng universidad, lahat po ng University Student Council. Maaari niyo pa kaming message, maaari namin kayo tulungan, especially ngayon po ay panahon ng orientation sa inyong mga universidad. Willing po kami tulungan kayo. Once again, just message us, our Facebook page, Supreme Student Council Society of the Philippines. Once again, my name is VP. My name is Vice President Kim Adam, the Supreme Student Council Society of the Philippines, serving the Filipino student by serving the Constitution. Thank you very much po, VP Kim Sugelon. Mula po yan sa ating SSCSP. At bago po tayo tuloy magpaalam mga kaibigan, ay pasalamatan ko lang din po at i-acknowledge yung ating mga naging kabahagi po sa ating Facebook Live. Sila Sir Celso Gonzalez, Sir JC Haplos, Sir B-Boy Lina Andres Escanio, Tofel Portoliano, PJ Aguila Talag, at marami pa pong nakasubaybay sa ating Facebook Live, at gayon na rin po sa lahat po nanonood sa ating YouTube platform. At gayon din po para po sa ating closing prayer, so wala po muna tayong command chaplain. So akin muna pong ihahatid yung ating panalangin. So manalangin po tayo. Makapangyarihan at buhay na Diyos, pinupuri at pinasasalamatan ka namin, Panginoon, sa dakilang araw na ito na ipinagkaloob po sa aming lahat. Muli po ang aming mga dalangin, Panginoon, nabasbasan mo po ang lahat ng aming ginagawa para sa iyong kapurihan. Tinataas namin sa iyo ang aming mabubuting layunin at advokasya para sa pagpapalawig ng kapayapaan sa ating bayan. Pagpalain mo po, O Diyos, ang mga lider-kabataan ng Supreme Student Council Society of the Philippines. Gayon na rin po yung ating pong mga kapartners from Aklan State University at sa buong bayan po na pinili na makiisa sa pamahalaan upang suportahan at maisakatuparan ang iyong mga layunin sa amin na iyong bayang minamahal. Patuloy mo nawa kaming pangalagaan at gabayan, lalo na ang sektor ng mga kabataan. Nawa sila ay patuloy na piliin ang pagsuporta sa pamahalaan, lalo na sa pagsulong ng kapayapaan sa bansa. Sana ay makamtan nila ang magandang kinabukasan at tunay na tagumpay para sa ikaluluhati ng iyong banal na pangalan. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. Yan, ang ating pong dasal ay galing po kay ating Command Chaplain ng AETDC na si Father Major Gekain. At mga kaibigan, tayo po tuluyan na pong magpapaalam sa ating pong palatuntunan. Pero bago po ang lahat, ay pasalamatan po muna natin yung ating mga naging bisita at naging katuwang po, naging kapartner, kasangga po natin sa pagbabahagi po ng makabuluhang talakayan sa araw po na ito. Nakasama po muli natin si Ma'am Apple Villanueva at Zenny Nicolas. Mula po yan at mga student leaders po from Aklan State University, at ganyan rin po nakasama po natin si Sir Paul Macaspac, ang ating pong youth leader, I believe from Central Luzon. At syempre yung nagbigay daan po upang sa gayon mas malinawan po tayo tungkol dun sa House Bill 10171 na isinusulong po ng ilang kongresista na maipasa. Pero tama nga po si Prosecutor Chris Gonzalez, marami pa rin pong mga mambabatas natin ang talagang pro-youth development at gayon na rin po para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating pong bayan. At pasalamatan din po natin yung ating mga kaibigan from SSCSP, si Valerie Orhaliza na ating pong Miss PIO, yung ating Koreanang kutis, no? At ganyan rin si VP Kim Sugelon, at of course ang ever supportive na ating SSCSP advisor na si Ma'am Omni Gruba. At pasalamatan po natin yung ating technical side na si Sergeant Romuald Sayaga, kasama po ang kanyang mga assistants na si Sergeant Jeff De Leon at Sergeant Mark
Sergeant Jeff Gonzalez at Sergeant Mark De Leon at ating pong program producer na si Airwoman Second Class Mariel Kawid, ma'am. Sa pangalan po ng main host ng inyong palatuntunan na Up Pilipinas na si Brigadier General Jerry M. Samudio, ako po ang inyong lingkod, Airwoman Cherry Flores, kasama po si VP Kim Sogelon, si PIO Valerie Orhaliza at si Ma'am Omni Gruba. Ito po ang inyong palatuntunang usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran Up Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay.